Dating construction worker sa Maynila si Tatay Jimmy. Ngunit isang araw, pag-uwi niya sa kanilang tahanan, bigla na lang siyang nakaramdam ng mga sintomas. Nag-umpisa, nagsakit lang muna yung dibdib ko. Tapos, pang 2 araw, sumakit naman. Dito na sa likod, banda na sa likuran. Tapos hindi na masyadong makahinga. Nawawala ng paghinga. Nakapos na ng paghinga. So, doon ko sana magpadara sa ospital. Wala mang gagastusin, walang pera. Pagdating sa ospital, walang pangbayad sa ospital. Pinilit ako niyang dalhin sa ospital. Bahala na daw siya. Siya na daw ang ako hindi ko man magalaw din ako makagalaw nga. Pag gumagalaw ako sumasakit yung dibdib ko tapos sa likuran. Kaya nag-relocate talaga. Lagi man may gamot. Biglaan at hindi niya inakalang magdudulot ito ng malaking pagbabago sa kanyang buhay. Ito ang bakas na iniwan ng isinagawang operasyon kay Tatay Jimmy. Ikwinento naman sa akin ng kanyang misis kung paano nauwi sa open heart surgery ang kanyang kondisyon. Nung April, pag uwi niya galing Maynila, madali siya mapagod. Hinihingal siya, tapos sumasakit yung dibdib niya. Ayun, nagpa-check up po kami sa RHU. Nagpa-ECG. Sabi enlargement yung sa puso po niya. Tapos yung di naman, barado. Nung dumating na kaming BR, barado pala. Yung pinakapuno ng puso niya. Doon sa ospital, angiogram siya kung saan talaga yung diferensya ng bara sa puso niya. Tapos suggest sa amin ni Doc na hindi kaya sa angioplasty kasi pag angioplasty, posibilidad na ina-angioplasty siya, atakihin siya kasi sa pinakapuno nga. Tapos advice sa amin na bypass talaga ang kailangan. Inatake na po siya talaga ng June 26 na gabi, mga 11:30. Ninervyos. Hindi ko nga alam nun kung anong gagawin ko. Yun natawag na namin kasi walang pera. Kahit walang pera, ma'am, sabi ko basta madala ko sa ospital. Saan na lang makakuha, doon na basta. Darasal na lang, ma'am, bago lumapit sa iba. Sabi ko, kaya natin to. Ayaw pa nga niya, ma'am, magpa-opera. Kasi iniisip pala niya yung yung gagastos. Lalo nung malaman namin na ganon, milyon-milyon. Sabi ko, saan ko kukunin to? Kaya naman noong magpa siya itong lumapit sa tabang ora mismo. And sasagutin na rin natin po lahat. Agad na tinugunan ng Ako Bicol Party List ang kanilang suliranin. Ang laki-laki, ma'am. Sabi ko, ang laking tulong sa akin ng Ako Bicol. Malaking pasasalamat ko po. Ngayon naalala na naman ninyo kami. Maraming salamat. Malaking tulong na naitabang sa na-icon Ako Bicol. Kaya nag-relocate talaga. Dahil sa tulong ng Ako Bicol, nagkaroon ng pag-asa si Tatay Jimmy at matagumpay na naisagawa ang kanyang operasyon. Malaking pasalamat ko kasi simula nung umuwi kami, wala ako nakitang niya, yung magka-diferensya siya, yung kahit ma'am yung lagnatin siya, hindi. Okay, tuloy-tuloy yung niya, recovery niya. Bagamat unti-unti nang bumubuti ang kanyang kalagayan, hindi na tulad dati ang pamumuhay ni Tatay Jimmy. Malayo sa panahong may lakas pa siyang maaasahan. Pag maday ko, hindi ko naman kayang gawin yung mga dating ginawa ko. Daan-daan lang
lahat ng gawain sa bahay, yun na lang ang ano ko, ginagawa. Yung kaya ko lang na gawin. Kaming dalawa man lang dito sa bahay. Kung nagkasakit naman ako, di wala na naman ano sa amin. Pasalamat man ako sa kanya, hindi man ako na iniwanan sa ano. Tapos ng operasyon, kaya hindi ko pa kasyadong galawan buhay ko. Siya nagbubuhat sa akin, siya pag-iinom ako ng gamot, hindi ko kaya tumayo. Pinapatayo ako niya, tinutulungan ako niya. Sinusubuan ako magkain, hindi ko pa kaya. Kahit pagpaligo, tinutulungan din ako. Kung Lagi noon lang si may Tatay Jimmy ang nagsusumikap upang mapunan ang lahat ng kanilang pangangailangan, Oo, nagtatalabay. ngayon si Nanay Elizabeth na ang buong pusong umaako sa tungkuling iyon para sa asawa. Ngayong naiwan-iwan ko na siya, na siya dyan sa maliit kong tindahan. Nag-extra ako doon sa sentro. 250 naman ang isang araw ko. Anong pandagdag sa Ayun po, panggastos? nagluluto ng pansit na may sabaw, itusok-tusok na, kwek-kwek. Nakakaano naman, ma'am. Pag 2 araw, bibili naman ako ng gamot. Gigisingin ko na siya bago mag-6 kasi may gamot siya. Ako, gumigising ako 5 o'clock kasi nga na ako ng paninda ko. Nagigisa ako ng sabaw. Yun. Hindi naman nawawala ng benta. Meron pa naman. Kaya nang bisitahin namin ang mag-asawang Jimmy at Elizabeth sa Minto, Ginubatan, Albay. Nagdala kami ng munting regalo na labis nagpasaya sa kanila. Pinatunayan ng kanilang kwento na wala ng material na bagay ang masihigit pa sa buhay na ipinaglalaban. At walang pagsubok na hindi kayang lampasan basta't may sandalang karamay. Kaya para sa lahat ng mag-asawang sinusubok ng panahon, nag-iwan ng payo si Nanay Elizabeth. Na sana sa mga katulad kong mga may asawa, alagaan nila yung asawa nila kahit medyo pasaway. Kasi asawa mo yan eh. Siya yung kasama mo habang buhay. Kasi di ba may mga asawang magka-problema lang kaunti iniiwan. Sabi ko ako hindi.